Magkilaw mi og. Bulinaw nga ikuhaan nagbakag. Karang wanay sabod din nagkaon ba? Dito na dudun. Si, diyaw na kulong sa tabla na sila ako sila naggirok danay. Hi guys, good morning. Diya, maghapon ko karon sa Tawigon. Sa ila ati Jusma og ni ati Janet nga nakaroon sa Canada. Salamat po kayo sa itong pagpa-dad na mo darin sa Adas Beauty dia. Itugnaw ko ni sa gabi kanang giinag sila. Good morning. Ang tugnawa kay naka-aircon inja. Wa mo koy habol kay si Mayor isa malukot-lukot na nag-aabol. Nangginig na sabo. Apa tayo kag among higdanan dako. Wa mo para tumudog. Anjara. Namigbay. Namigbay nito ti. Anja, tama mo guys. Kaya mo isuri sa ilang mga buwak na rin nga daghan repod kaadyo. Ate, wala kita ingan ate. Mo bitaw. Dia. Ilang sa buwak ka. Dali lang sa ganun mo bumi. Kay ba ang tayo may singanan eh. Daghan sa class buwak. Napa na? Recolor ni Pao. Kapangahan namatay. Kare. Milyon na. Daghan sila yung mga buwak. Napitagkan. Dia, tagkan. Arang kamag na nga mga milyon na. Ngayon po no. May pasaanon. Pasaanon nila sa nahote. Ang nado sa Alicia. Ang napluhon. Pasaanon sa nahote. Among dadungan. Dagang mo tawag ni sa unang lokdo-lokdo mo. Anong tawag lokdo? Nagulok na tawag ganit amo at bukid. Dila pa disi. Dila pa sila mga ground orchid. Uy, ano yung kulor? Agbuwak. So ground orchid na. Ano yan o dyan na salin. Kumatay dyan. Kamat dyan kong mga buwak lagi ba o. Iko ani, madana ni. Madana. Hindi. Dapat ko herbal. Herbal nga. Kalabo lang meron ba ni isagot sa humba. Kaya kalabo guys lang may isagot sa humba. Kay lamay dyan. Humot, parang humuta. Nga na may mga ipanakot. Kalabo, humba may lamay ay hinoon. Diyan humuta. So dyan din so. So ba mo nga ni? Lamay maris sa buwak ni. Kanina ginahan ko na, tawanan dyan ha. Awag buwak Narakapungpung. Lamay dyan. May buwak na ha. Basta di sa muhambo na, karang tambok na dyan, mamuwak. Lamay nga dahil dyan, basta ka na magtamang kagbuwak nga, na mamuwak ba? Ay, dahil na purma, lamay di talawon, karang mo ko naka-realize. Nga, lamay dito itanong itong na mamuwak. Tsaka na nalay pa rin sa purma. Ha? Da kalatiya. Na kalatiya hamburger sing ane ojo mudak ke. Na puti arang kabiu ajo. Puti. Tidak apa linek ajo puah. Cakare pink. Lamin tadahun pau. Bunot di ay ikuan na ni dapat ani malata. Makalami sabay ug samot agbuwak. Mas arang naghana. May jud na. Amin tanawon. Sa kaning tanong ni. Ara namang makuha asa ka dali ko hakuan. Kalinsing. Kana namang ko nami nga diri ba. Da guys, namin pod libugos nga na ni mo panig moonlight ug sa ni. Dali aw ka anak unod. Agloy ay pwede na pwede tanam ni baldi. Pwede na ka maglugot ugi. Panakot ni mo na. Abang una nalungsot nag-unod na. Nag-aray baka tay anak daw ka buuk. Baka to ha. Nagasiray baka dari.
Ato tus kuan, alis sa tagsar ko kitag baka, paano? Tada kay baka, labing gok dunong nati. Nalabay natin, doha ka buo. Tote dati, ang napakita sa injong at bang sa kabasakan dati, gibing nga na siguro sa imong lugar ti. Kapal siya. Dagalang kapilya deura. Dali ra di simba. Kaya ras de. Uy, kagiring ano man eh. Mga sa kabagag. Nagandaw na ni pamahaw. Magkilaw mi og. Kuan, bulinaw nga ikuhaan nagbagag. Ikuhaan nagbagag kaya nang wanay sabud. Wanay sabud din nagkaon ba? Dito na dutun. Sabon. Wanay sabud. Diya si Miss Biao. Nangita pa rin si Sag Forever guys. Comment naman mo. Guys, Char. Hi, Mama Haname! Hi, sis! Diyan si Baby Sis, oh! Ay, katagang mag-tiktok man ni si Baby. Kinilaw nga bulinaw nga wala sa say bakag. Pasukan, pagdagawa ko mabuti ka mo doon. Ala! Nawa pa na ako buwan. Ako na daw kayo nagbuwan siya pa, oh. Bukan, nga ako kami nagbuwan. Kamu po na ganito. Yaman na sila, no? Mga kwan ba na sila? Nahugot. Sige! Kenapa naman kailan mo? Ikaw, Ter. Kamay mo. Ikaw, Ter. Huwag po kayo boto kung huwag po kayo mo buwan. Yeah. Nagkata ko na rin si Dana, nagamumpuna ko. Oo. Lanak ko te. Paglanak ko to. Sabi sa'yo mo gabi yung nagigda. Grabe mo na wag tiil. Mama, kayo mo kumabuli. Diyaw! Wala pa na mo ba ka? Ako mo kahit mo gano'n rin ang tanan. Sabi na kahit mo ka to. Nakutong na rin mo. Dapat rin naginamin yung parada, pero namin na po ni Sige Wating. Masakit sa kasing-kasing di ay. Nailan mang good mo di ay. Paano mag-move on? Ako lugar, para ma-move on. Taman. Amay. Ayan. Hashtag paano mag-move on walang forever. Ako rin, ako na pagkailan yun. Si Mayra, nagkakuntan mo ka ng katilaw. Katilawan din. Katilaw ko ma. Hindi ka na tilawan. Tilawit na na. Alam mo ba eh? Talak-talang mo tayo. Wala man, ganun kaya. At least may ginagawan ba? Si Mayra, mag-ulit na yun. Sinabi ka. Grabe na yun. Kaya kayo, si Mayra ay. Ano ba iya pero dito mo na. Bigaw mo. Sa bawat kuya. Gananak kan guna. Kaya ang tanana kayo dito, tangguan tayo. Ayan. Sabi, makan mo ka. Kawat na lang itago, di ba? Kawat na, ito galing kawat yan eh. Mas ko na cellphone. Dahil baruganan. Talaga na ako ang ate. Baruganan. Dala. Ay, makakapon ng bugkan eh. Sabi yun ang bayata. Ay, baruganan lagi. Gahing baruganan, hindi ay. Abi na nagkang gaya. Nagkato sama na natin. Pati nga mo, arang dyan kaliwag. Agar, pagi mo. Ako lagi mag-vlog. Video ko na nilang way saba. Pero may bawal din mga katag ha. Upload way edit. Diba mga bapa nag-iingan nga nag-video. Bantay na niya. Di ka mo kakakuan dinilaw biyaw? Ay, laman na ate biyaw sa mga hugot ng mga gawas. Nakakot sa gili-ulam na po. Pwede lang yun. Let na to yan. Kau na, doy. Diba? Zarobin na nabuan na. Grabe, nakabo. Dari, doy. Ay, na, doy. Nagkakaroon na mong gabi ako makamukon. Pagdili na tiri. Oo nga, kaya yun doon sa dahil ah. Basta na labas na tayo ako ng hapak doon, hindi mo minaw. Dahil sa hapak kami na dito naman. Minaw. Ate ka mag-uwan.
Genjar gitu. Genjar betul tuh ka. Lagi agak pangitawan di uyab. Driver. Anak, effort lover. Ya, saya kaya na padung. Karena magkuhan na. Katawa dito. Karena hindi na. Nasama ka sa akin ng diha. Kaya, di ba nagiging asawa, maglaag niya, pag-vlog na gustuhan. Tubigon, sa bayan, nga na. Sir. Nara ba driver na ang asawa. Silos. Ay, mong buhok ka. Dako ni Pariban, kalbo na. Ato na pang-amber ay balik. Ito ka ni. Na, kone pa din na. Bigo. Wakang bil ka kung yun. Ayun na. It's hard to move on. Na, wala din. Kaya, di mong tulo. Kasi nalaga, tuwing, gusto ka nakamubon. Ito yung naging hapon. Tapo pa ka? Ito hapon. Buka na ka tuwid. Ang ngayon na kita pagkugun. Kabuga. Yung naman ang gagawang awa pa pinagbuwag. Nakamukun ako. Nagukod pa kang nila. Tawa na siya magukod. Ikaw man nagukod. Ako din nagukod, bagal na nagukod na akong. Mama na. Hindi na kong gukod, di mo. Kasi dyan, yung mong wala na ganahan na. Ikaw dapat, hindi na ka magdahan na sa kalawa. 2 years na, wala mo muna. Di harap doon na, nagmito yung sila bukod. Ano ko nang bukod doon? Dapat hindi mo kalawa. Kapoy, di kukudoy, kapoy. Oo, kapoy lang yung ako sa paggudakan. Kawangan. Siguro ko niya. Gasakyan, magkulong pa. Da, si Kuya Mario pa si driver kasi ng padagan. Kawangan, nandiyan kapoy. Tama, kapoy, gapunoy. Laki, gusto gudakan, ayun ang bubukod. Laki kinagaray, di na nga Ano yung bubukod? Ako na mulagan. Sila may mabukod. Ano niya? Igukod ka biyaw. Ikaw igukod. Kuya, punoy ba lagi? Ang laki ng bukod ni mo ba? Ang ikaw ba di wala pang bukod? Bukod. Pero nga ito ba kayo? Wala. Ang laki, wala pa ng bukod. Dali igukod. Dali ikaw pa ng bukod. Apa rin wala siya? Wala na naman. Tabla. Ah! Diyaw na po nung sa tabla na ba sila ako sila lang girok danay. Tabla. Ako ang daligansi. Ako daligansi di ay ako na may nabukod. Sila mo rin sila nabukod. Sulay ka na yung ilong ulo. Bakit na ba niyo sulay? Barok na.